akan sekaawali, boleh akan sekagobernador sa isa Hims. Ay ini simbagagiang ko to sa sahabi Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na sige na hayo ma. Dito bisarya sige nakapadikarakan. Katawan karya sige naman ay agiang kana nakadato. Na atas tanggungan nanan. Na udinan mito na sa taratot o pagkadato. Na miyakang kalun. Suka pa ka naraka. Na ayas siya Umar ibn Khattab. Na miyakasagad. Miyatapat agiang ko talo yan. Nasisagiang ko to kaya pakasagad yan. Napicture yan ay mga pagarikwat sige naman ay na panudin niyo. Kakanapa kanarakan o piyang ni isa kan imabaloy anak ko dayo amiril mu'minin. Kasi isa mataan na initpagliura ka na isa piyakit po ito niura ka naging kaya kadat. Aw nakagirya sige naman na iyo pamana. Kalandin ako sa ikonarakadyan ang nadi ako na pag-uupad. Magiw ko kaya sige na sa din at sigilang mo sa kasayang baloy na ka na gobernador. Si isa Hims. Punro mga pagarya. Nadigan niyan sa isa kapuntir, dirham, gitri, kebaloy agasto niyan sa tama sa katatabli si isa Hims. Sa maparo na kagiyama ka masisang ko to, darupayan, napicture yan sang ko to, darupayan. Paninin mo ka, sige naman ay kasa kanina, baloy, gobernador si isa Hims. Nasunod, kaya nagaw lagi ang kutamay, na niyakan jopay. Sa sige na, kanabi sa sige no, baka lang mama, kamapiyak ang mama. Ada sige na, mababali ang mapulututa sa kasunta si isa Hims. Na ay ini simbag o Sa'id ibn Amir na siyan, apiyak awida o umar sa isa kapuntir, dirham. Sabab parang nagyang uto, ang yabay-yabay agyang uto ba na paganta sa kagiyang makamasiran sa isa Hims, makatarot siran sa isagyang uto walay, at itibabaan at pakabalingan ng gobernador. Na ay ini mo sa nagyang uto ba siya ko darulupayan na siyan. Ada rupa ang natigin naging ayapira at yakit peluturo ta Umar na ayak musayra ang natigin na baginta sa panubog. So sa bagyo natigin na ipamamasaan na sa mga layar ang ditar. Para iyasos sulot na napilimboy ako sa ging kaabandagan. Na anak ko tigin na matatandugos sa kanang sular rupa ka sa kanang soprensi sa karmo gobernador. So at tigin sa ikadulo na bagi na baluin ta tigin naman ayat batasta sa taman sa katatagot sa isagin ayat Hims. So at tigin sa ikatulong ng bagi na ibigay ta sa mapasang padagang kaso at tigin sa pagkalaman niya nagito imababaloy adik sa di ay maana na mapananamukan. So sa maparo na ay siya Sa'id ibn Amir na tigin na mapyaw nanan. Uwid na tigin na ay pamikiran na nun na awid ang ubod na sa padiyan kauwid na matulak na mapasangikan dagang kada niyo ka na padagang na ibigay ka nun sa makaysaysa. Makaysaysa na tigin naman ay maruling na niya ka nalaan niya kwata na ba? Anak sige na way, mapyaw na nan. Sa mapro na inayda niyan, nakagiyam na ka masisapad yan. Natiyalwan niyan sa mga tao sisapad yan. Sa ayat itiro yung kirana sa kanso, Sa'id ibn Amir, Tendu, o Umar ibn Khattab, gobernador si Isagin Rainan. Nasad na sige naman ay sa miskin rakan ng abu mga pukara, mga marmar, na ubay si. Kaada sige naman ay aabidanakan. Yakit peluturakan Umar na ibugay na sige na sa daga ko sa kanduri akan dun sa kaya baluyakan. Ayaw na na gobernador yun. Adin yung ipuno na si kulaw-lawan awid akaliw. Sa ginadmin baluyakan akanduri akan sa ayaw na ayaw din lalari sunur mapyad adi tanong ikapakan tutulo na. Pagano nang kasabiyaning nalilikod niya na barukan yan. Na iniisiun ni karuman yan manto na initid-inin si Sagyan ko tapira. Na ayaw inisimbugyan na ayat sige na niya tulak na padagang. Napadagang na sige ayat pagkalabaw salad na 7 gatos. Ayat pagkalabaw salad na 7 gatos. Na biya-baya agyang ko sa kataway. Malo di man ito karang-karang. Sila ko siya sangot sa kinibulog. Agyang ko ito apakababalingin ang isa Hims. Taman sa miyan nga nagyang ko ito mababaloy abot ko siran sa isa na itindiran. Natitiro ang kutabay si ko Sa'id ibn Amir. Sige na sumba kung si isang ko ito di ka nakasang ko ito perakta. Nagukaw na sige naman ay pangalisay pamamasaan na kami lang na sige suari na apagumbo ilan na rin. Natigin na neno ka mapita. Na pimapita. Yung kabad na rin tubuan niya no. So sabab po lang niya kasi patagin mo tabay sa tiyan. Aan ko nga bisi inikili ang kasang ko tapira. Na ayaw ini sumbag ko Sa'id ibn Amir. Natigin na para din kayo ni Mai ibnu. Nasa isa mataan na tinggas tuwakan sa lalang ko Allah. Sa ini bagay ka na sadak ako. Sana ko mga tao kapipiluan. Na ino sige naman yan sa katay karang dini.
Kaging kaya kalian boleh bertakis saging kat dunia nak sadai. Dibu imati nang genatan saging kat dunia. Nah para mapana mo kata tigin sataman. Nah ini pakawita na tigin manay kubang Allah subhanahu wa ta'ala. Nah ayat siwagi yang utabay na miya maliwsang. Taman sa gumiro. Sa ayat ituruyan na ino ugigiraw kubuigina ni tigin kasaging atira kapalan niya panakabis. Na tumuat tigin na sa kanimya kasyon tingnan nulong kadala ko lang niya kapamamasaan sa mga igagam ako. Si saging utwa apong gulaw kaging utabay. Na hindi papayo-payoan o Sa'id ibn Amir. Na din yan din sa tayuan. Nasisagi ang utong pamanamyatid na din hindi ka sa tayo-tayo na ayat itiroon o Sa'id ibn Amir. Sisagi ang utong alat din sa Arabic. Ta'alamina innani ashabun sabakuni ila Allah. Fala uridu an anharifa an tariqihim walau kana li ad-dunya wa ma fiha. Bagat tigin dikatari amat an asakan na adin ama abulay ko akan amayaw na siran din si iku Allah. Yuto tigin si Rasulullah. Yuto tigin manay sa Abu Bakar. Yuto tigin manay sa mga mga sabi iman ito na sisiran matatagong kusiringan wallah subhanahu wa ta'ala. Nadiyak na tigin man ikraw. Iba ko makasilay sang pula na ino kita niran. Sa mapiyag paliba akan din makwas sa dunia. Ako sa mapapadalam sa iku dunia. Nung tigin man ikatawan. Nasusurbo akan nandun sa mga darudupo akan na mga midadari. Sumusus sa bala sang kuto apaladiran. Makarusi sa dunia. Nakatayawan yan sa dunia. Nagulit na subang sualuan ang usulan. Kasi sanaan dupa palitaan ang makabugay sa maliwanag sa isang kadunia. Siya tigyan na sa mataan na diya ka nakiraw. Baka nasumbali sa kabayaran kasabab ko kapagunutiakan ko kabaya ka. Ugay na tigyan na sa kan nakiraw ka. Asumbali na ka na sa kabaya ka. Sasabab mo siya ko kabayaran. Sa atigyan naman ay napiyamakan sa kan. Pagkabugayan na kan sa kabay. Matatago ka ko puso akan. Uweda tigin naman na inaamay ka ba? Sala ka akapit ka. Abang pakasira tigin naman na isisagin kahit tindigan ka. Napamili ka. O anday tumuno karakan. Agugiyang ka na akapit ka, tindigan ka. Naamay ka ba? Ay tumuno ka nagyang ka na tindigan ka. Nasa ka na tigin na rin parad mo ko. Sa kapulada ko ka tigin siya kainaka usya maka. Kasos ko tigin na diya ka na panggulaulaan. Iba ay mawali. Adarulo pa akan nabay. Aya makukuron ko po so yan na sumubayan si ko dunia. Na ayam ya so agyang utabay na miya panisingya nagyang utalo ya. Na miya lino ya nagyang utwa kapis sudu-suduon sa tigyan. Ay tumu na tumungkos ka. Na tigyan na kagi at tumu na ko ka. Nakapadipidi ka po na pensyonot kasi ko kabayakan sa. Tama naman mo sa so kabayakan. Na masusong ka din so kabaya Allah subhanahu wa ta'ala. Tama na naman ang pagariya saan na sa kataw ang mga asiyog mo Umar ibn al-Khattab. Apya ka sa isa hims. Surat yan. So bilangan o mga tao, mga ngaran o mga tao, ang mga marmar sa isahin. Na aya din sa lakawat, kaya kamamasan aya pagampagan ay ang ngaran. Ani surat ang utas sa kataw mama. Na sa Sa'id ibn Amir. Surin, so gobyerno rin, idin pagunaan amiskin sa saging utadar pa katatasun. Nakagiri mga pagariya, ang yung masik Umar. Nasudin so kiyabat si Umar sa saging utwa surat. Mga ngaran o mga tao, ang mga publik. Niyabat siya yan, aya pagampagan ay apubri ang isa suraton. Nasa gobyerno durian. Na miyakap pa ka din alu o Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Sa taman sa piyata yan ang utas sa kataw mama. Na piyaka idiyang man sa isa apuntir adirham. Na kagi ami panig sa kutu awalay Sa'id ibn Amir. Ato ko wala naging tunapirak. Na ayam niya so yan. Na miyakagurok. Nasa kelew ni darun pa yan sa miyakagurok. Kung natigyan. Ay Sa'id na inukay ni papakagurok. Antun at tigin naman ay inyaso, abamiyatay so amiril mu'minin. Tigin na da, uwi na tigin naman ay. Lagyan kaya miniguro ako kan nasubrakan sa abamiyatay so amiril mu'minin. Tigin na antun ay niyo, lawa, tigin naman ay niyamatay sa mga Muslim. So tigin sa mga tao, apot po na lang sa tumuan, labas siya na niyamatay. Tigin na di, uwi, lagyan kaya awid akalaklat. Mas malap na digyan ko to, pamana ba mamatay sa mga tao, apot po na lang sa tumuan. Tigin na antun ako. Natigin na sa dunia na miya kapanik sa giyang kaya ta. Na ipagkawalan uban niyang bulit na kabina sa iso kapagan. Tigin na na. Tigin ilayang kamanagyan kanan apuntir ka makupano adirham. Nakagya sa magsagiyang ko tabay. Na miya kapwesyonot si ko Sa'id ibn Amir. Nagyang ko tigyan asa din sa kabaya kaliman. Na may pwesyonot takor ka. Na diyan ko tayo. Miya tigyan ko Sa'id ibn Amir. Na tigyan abatad na ipakabitan si kwalungan amawri. Aantara umapananamukan. Nagyan ko ta inibigay niya man sa padyan. Fi sabilillah. Dito sa mga paring mga pagay, agyan kaya agama. Na agama ini,
Iniguri siya sulalan at parupitan o mga manusia. O di na nakasunod at sisaging kaya belangan o kaya sang kaya dunia. Kaanihan mato lagi ang kuto ayam ana na limu Allah subhanahu wa ta'ala kapakataling umayran si Isalungan Amori. Diyan kanan ang mga sahaba, mga tao amiyong antanan. Na mga taonan amiyong sarilan sa tarutok so kaya gugiran. Sa siran inusap si isaging kuto ayam ana na panabong kamaniran. O di na di kaparumbuel sa lupiran kung kasugaliniran si Isalungan Amori. Mahubayan ni mga pagarian ng iman to. Na pamumuluan ni man to akapun dilagatan si isaging kaya kaya gugiran. So kadang-kadang nakatalo na miya kadungko. Miya ulang siran din sa giyang kota mga pakaburan. Na di taliran sa manya di tiyak tagudaraan. Di taliran di panaya na yun kasi yung talo siran. Uwi, na di din dua-dua. Na po kamatalo sa giyang kota kaya mo aniran. Sa di talo kataon wantun auras na wantun agaw inaguan to na audanulan. Na di ti sabab ayap ato terkatalo na umanisa. Na ubod isya sana-sana. Ubod sa may tungo lugar. Sabab sa kagilagyan kaya kaya yung tanong makaisay-say ni makasagad. Nagupulay din niya to. Nakalaawalagid kung ay mana na kasator uli na kambas kita bulungan nisan anay no kamamulitan. Uli na lagi-lagi ang kutuwa kasuon sa yung kulaparang. Agupulong di kasukudi na pagisuon. Kaunti ang managpiruman sa taman sa kasukudalon. Nakagilagyan kaya kaya nagupulay maribat. Akapantaran ay mana na makakaling masok kapatay na didong kaparong iba kapiruman ni. Adi kaparong iba tanong buwataan kung mga lokos tanong piruman. Umur tanong na mapamagitong tanong Ethiopia. Mapamagitong tanong Ethiopia. Diyan kanan ang mga kadagang na inag na diyan kanan ang mga kalkulito. Kaangkilan di dalayon makapamagitong. Kaagi amay kaso padagang na di magitong. Na ayakaso ayan, nakakanan na diyan utalaban yan, nakawasang magpakapital yan na isuntukan yan. Oy. Mapagyan kanan ang mga parabasok, mga pagalapakan. Nagupol mariwas sa diyan kuta ito maniran na kebinasaan na diyan kutuwa yung mana na babaso ayran. So mati ang tunaan ipapili to sa saging dunia na andin ni kalayo sa itungan na miyadi na sa agiyang kuto akakadalan agalabok. Na ayag da yung agiyang kayo pama nakapagantat tanong sa Isalungan Amori aginan epitaman tamanan amargad udi na mailot kapalangan ni ron sa palaguntawan ng manusia sabab sa kagiyang makasya siya di makasagad. So Umar ibn al-Khattab na miyasir yan agiyang kuto at tigilan. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazinu a'malakum qabla an tuzanu. Pamagitungan niyo dahil na ginawa niyo kung ano dahil kanukuhan kapamagitungan. So Allah subhanahu wa ta'ala na ayali mo yan nakitano na ipon din kumas sa Asya baligid katano. Na dahil yan nakatano din napakilipati sulaw-lawan ang yang galabag katano akadustan. Lagu sulaw-lawan ang yang galabag katano aamal ang mga pipya. Na anda sabab na antano di mapakasitibba nga antano di mapamagitong o andon miraramig so kaya palamal tanong siya ko amal amarat anta kasi ko amal amapya ginawang kamu pagariko ginawang kamu mabay kulay nakatawan na ka o andon miraramig sumulabak ka ipo na sa utama sa kaya baligir ka nakatawan na ka man sumiyang galabak ka amapya na sumiyang galabak ka amarata na ayaw pa to na sumalo siya na pagpakasanggay sa 5 minutos 5 minutos siya ko man salungan na di niya nun di maparugurugud agian ko tabiya pagamalian sa takasanid nun dul miraramig na amay kabay barat na aya ay tuwan yan na si miraramig sa agian ko to miyang galabag yan di mapya na ako linya na ginawa niya na rin mga pagarian na tuba ta dun gagaan si Allah subhanahu wa ta'ala ako ba din mga kaumasok kapatay na masinggot yan agian ko to akawiyang biyagyan na din ka pariwapan makatubat sumano siya sa agian ko ta oriyan ko kapatay niya timbangan yun na sigumar so mga amaliyo kung na ano pa nakatimbang nagyuti sa bapa uman ni sakit ano napakailot sa panaguntaman pakalangan sa iba't-ibat patawalong si sagiyang kayaw pa nga nakapulituan ng sagiyang kaya kawiyag-yagyan mo siya udi na magas pa agiyang kaya amakampataka pagidataw sa sagiyang kaya dunia uwi dari mga pagarian na may kamakay itong Ethiopia sumanusya nagu makailot ka panaguntaman sa dinya hindi ka pakasumikan sa amalian amapya nasi ko kapag tungulin yan si Kualungan Amori na kanabang bumatag sang giburagon buong giburagon kawiyag-yagin at iyong piyan niya nakaayad na kawiyag-yagin at iyong piyan niya nagiyang utat tanitiya sa akang paginataw so mga tao si Isalungan Amori napakapaginataw sila na wala na din nakapatay sa taman beauty sabab mga pagarya giyang kaya kawiyag-yagin tanong na inibigay na katano wala kapasadan asa din sa mga tao amas watan suwala sa tarotop aron kapantag ya kapatay na inibigay na Allah subhanahu wa ta'ala giyang kuta kapaginataw sa kapipi ginawa sa taman
Salugman sa mga tao akapantagan akapatay. Pagkira lang itan Allah. Makaliliw so kawiyawiy aga masih ko papaginataw niyan. Na mapiyapan ayat tamog yan. Na langon-langon yan masih punang kaya tamog sa dunia. Mapiyapan ayat kalit kaya na langon na kalit sa saging kaya dunia na palengin dunia sulot. Na amay kakapantagan nakapatay